Good morning mga mates! Welcome to my channel! Mamaya after work, pag uwi ng bahay, gagawa ako ng baked sushi! Abangan nyo po yan! One eternity later. Hello mga mates! Tulad ng pinangako ko sa inyo, pagkagaling ko ng trabaho, gagawa tayo ng baked sushi. So, umpisa na natin paggawa ng sushi. Eto na ang mga sangkap. Umpisa na natin ang paggawa ng sushi. Pero bago yon, huwag niyo kakalimutang maghugas ng kamay. So, ito na yung Japanese rice sushi natin. Ang ginamit ko, Japanese rice na brown. Kasi walang available sa market ng white na Japanese rice. And may nagawa akong kapalpakan kasi hindi ko pala napindot yung record nung ilalagay ko na yung vinegar, sesame oil, and sugar mixture. So, kung ulitin ko naman, baka hindi na sushi yung magawa natin, burong kanin na. So, umpisa na natin ang paggawa ng sushi. Ilagay natin yung rice sa baking oval glass tray. I-flatten nyo lang. Ilagay na natin lahat. Yan. Mga 1/4 ng baking oval tray. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta yung pwedeng ilagay sa oven. Baking ano na to. Container o egg. I-flat lang natin siya. Flat lang natin ng ating Japanese sushi rice. Set aside natin ang hindi ko pala na-drain. I-drain natin yung corn. Yung sakan lang yung ilalagay ko kasi bihira dito yung fresh na corn. At least ito hindi na ako mahirapang tanggalin sa corn.
Lagyan natin ng 1/3 cup ng mayonnaise. Ang gamit ko yung Japanese mayonnaise. Andito na rin yung cream cheese. I-mix natin yung pepino at yung corn. Kailangan soften na yung cream cheese. Haluin lang natin. Masarap po itong ipanghanda sa Christmas. Total, malapit na ang Christmas. Or any occasion. Pwede rin pang merienda, pang baon. Depende po sa inyo kung anong toppings ang gusto nyong ilagay sa baked sushi ninyo. And siya nga po pala, hindi ako naglalagay ng wasabi. Sa unang-una, hindi po available lagi sa market. Madalang po, ang hirap hanapin. Pangalawa,
presentation. Napakadali lang naman itong gawin. Basta naka-prepare na lahat ng mga ingredients. Ang viral na viral ang baked sushi. Lalagyan na natin ang sprinkle. Oy, nabibisaya na ako lagi. Oy. Bagay, marunong naman ako mag-bisaya kasi tumira din naman ako ng 1 year sa Cebu. Green nori sprinkle. Pwede rin naman wala nito. Basta importante meron kayong nori na yan, yung ano niya, yan. Kung saan ibabalot niyo yung baked sushi. Ito kasi yung subok ko na masarap. Seaweed or nori. Ito yung the best. Seaweed siya. So yung nori, sprinkle natin sa ibabaw. Kaya tinawag siyang sprinkle nori. Kailangan natin sprinkle. Para may konting green. Healthy naman itong baked sushi na ginagawa. Optional po ito inuulit ko, optional po ang paglalagay ng sprinkle nori. Kahit wala po niyan, kasi may available po kasi sa dito sa bahay, kaya nilagyan ko. Sabi ng mga friendship ko, masyado daw akong magalang sa aking vlog. Minsan nakasanayan na kasi mangupo. And lalagyan din natin siya ng sesame. Sprinkle din natin siya sa ibabaw ng sprinkle nori. Mas maraming sesame. Although naglagay na ako ng sesame oil kasi masarap yung maraming sesame. Kaya gusto ko rin siya ng may sprinkle sa ibabaw. Saka natin lagay yung avocado. Diba? Healthy. Masarap din kasi yung may avocado sa masyado nang hinog yung avocado kaya hindi ko na siya nahiwa ng maganda. Well lang yan, kami lang naman ang kakain. Lagyan natin ang mga gilid-gilid. Sobrang sarap. Excited na ako. I-off namin bukas. Kasi mag-merienda kami. Lalagay din tayo ng cheddar cheese sa ibabaw. Yung iba naglalagay ng salt, ako hindi na naglagay ng salt kasi yung mayonnaise or Japanese mayonnaise, medyo maalat na siya, kaya okay na yan sa akin. Yan. Ito yung time na pwede na natin i-preheat yung oven para ready to bake na siya. Saka na tayo maglalagay ng mayonnaise sa ibabaw. Japanese mayonnaise. Ay! Umusit agad? No.
din para masarap kainin lalo. Presentation daw. Tapos na. Maraming mayonnaise, mas masarap. At lagyan natin ng konting maanghang. Kahit hindi ako may sa maanghang, pero ito yung isa sa nagpapasarap. Ito pa na open.